Kita me kagahapon with my friend. My friend bought a condominium unit here in Cagayan sa Aspira Towers, and she brought us there, and we went there to personally inspect. Although na turnover na sa kanya yung unit, but it's her first time to see her unit, and yun sinamahan namin siya kahapon. And also we went to dinner, and we went to Oak Room. Yung Oak Room kasi dito, guys, it's a restaurant na maraming variety of wines naman. So it's a place, hangout place of dignitaries and mga elite here in Cagayan de Oro. Kaya yun, pina-experience nila ni Dan sa amin yun. Paano nga ba yung buhay mayaman? And we enjoyed a lot last night. Magkano mo dyan sa mong... Niana mo sa inyong property? Yes, pero... Oh, mosque, oh. Agar mosque lagi. Oh, mosque. Saramunan. Saramunan na nga sa Kugon. Kugon. Oh, makita. Oh, makita. Paint, kanang atop nga green. Kanang balay nila. Likod. Oh, likod, lubin. Kanida yon atubangan. Wala na dito na. Oh, kanang may atop. Balay nila. Mosque, isa ka balay kana dayan. Oh. Dito na, no? Mas dako pero man. Oy, Nara. Tara. Hoy, ang imong next anang mga van mo na inyong property. Oh, amo balay to ara. Hindi mo parking lot na? Wala. Dili, ang abay na ninyo. Wala ka, ma'am. Ato ang hindi na kita kung ang induction. Di ba? Wala ka ng hindi. Patulang mga induction dito ang pag-tikon, gamay, dinere na ito. Hi, Ben. Wala ko rin. Cellphone sis. Wala mag-bundak. Para mabayluan. Oh, kasi yan ang kuligon bang tiles. Si Miriam. Wala siya, dili ko na siya ng body filter nila. Actually, nagamay ang iyang entrance kung ano. Nagibutangan niya o cabinet para sa mga sleepers. Bedroom. Dili yung tatama yung transfer. Ano may mga sofa? Kanay sofa niya. Siya yung para sa iyang host. Okay. Pwede siya dili. So, diya din yung machine na dili na ang pagkukuan. Nila siya yung wala na siya table. Sagot ang washing machine. Diya na daw. Wala yung machine. Sabay na diba? Kuan na ako low-cost housing. Na ako low-cost housing diri na. Kana lang kuan ba pang Asa mo sa sa Ukol. Barato.